Hello everyone, this is Lady and welcome po sa channel ko. Ayan. And today, ang topic po natin ay tungkol sa casualty insurance or yung tinatawag nating sangebohom sa Korean. So, bakit po ito ang topic ko ngayong araw na ito? Kasi nitong mga nakaraang araw po dito sa opisina, marami pong mga EPS o mga dayuhang manggagawa ang pumupunta dito na may dala na to. Ayan. So, ano po ba ito? Actually, itong papel na ito po ay galing sa labor o yung tinatawag natin na koyong nodongwo dito sa South Korea. So, bakit sila pinadalahan ng ganitong papel? So, kung matatandaan po ninyo, nung unang dating ninyo dito sa South Korea, nung kayo po ay nasa training center, kayo po ay pinagawa ng bank account at ito po ay pinahulugan sa inyo ng 30,000 won. At itong 30,000 won na ito po ay bayad or membership fee sa sangebohom or yung tinatawag natin na casualty insurance. At tandaan po natin na ito ay one-time payment sa loob ng 3 taon ninyo dito sa South Korea. So kung kayo po ay na-extend ng 1 year and 10 months, automatic na kinakailangan po ninyong i-renew or i-reprocess ang inyong sangebohom or yung tinatawag natin na casualty insurance. Dahil ito po ay isa sa required na insurance na kinakailangang i-apply or ipamember sa lahat ng mga dayuhang manggagawa dito sa South Korea. At kung sakali po na kayo ay hindi nakapag-process nito within 15 days, sa pagpirma ninyo ng kontrata, kayo po ay maaaring magkaroon ng multa na 5 million won. So, ganon po siya. So, ulitin ko po, ang mga EPS na na-extend ng 1 year and 10 months ay kinakailangan po nilang i-reprocess ang sangebohom or ang tinatawag natin na casualty insurance. Ang casualty insurance, ito po ay magagamit natin kung sakali na tayo ay magkasakit or maaksidente outside ng company at kinakailangan natin magpagamot at magpa-confine. Ito po ay malaking tulong sa atin. So ngayon, paano po ang pag-apply at pagre-reprocess ng sangebohom or ng casualty insurance? Madali lang po yan. Pwede po na ang inyong amo mismo ang tumawag sa Samsung Insurance. Ayan po ang contact number ng Samsung Insurance kasama ang fax number. Kung sila po ang tatawag sa Samsung Insurance, ang makakasagot po doon ay ipapaliwanag sa kanya kung ano ang proseso at ano ang mga dapat ihandang papel sa pagre-reprocess ng inyong sangebohom or ng inyong casualty insurance. Usually, ipapax po ng taga-Samsung ang application form o yung tinatawag na agreement. Ito po ay inyong pipirmahan at pipild upan. And then, kinakailangan nyo pong isama ang inyong passbook. Ito po ay isa-xerox copy. At pagkatapos pong pirmahan ng mga application form at ng agreement form, ito po ay isa-send lang ninyo ulit, ire-refax ninyo sa kanila para ma-process ang inyong benefits or ang inyong insurance. Pero make sure na tatawag po kayo sa Samsung Insurance para alamin kung ang inyong ipinadala na papers ay na-receive nila via fax. Ganun lang po siya kadali. Iyon po ay alam po ng amo ninyo dahil iyon po ay ituturo. Ngayon, kung ang amo ninyo ay kagaya ng mga EPS na nagpunta dito, mga nakaraang araw, ibinigay lang ito at bahala na sila, pwede po kayong pumunta sa mga migrant center para mag-ask ng assistance. Basta wag nyo lang pong kalilimutan ang inyong passbook dahil dito po kakaltasin ang inyong membership fee. Usually, ang binabayad lang po ay 13,000 won at hindi po ito lumalampas ng 20 yata. I'm not sure. Doon sa Samsung Insurance, sasabihin naman nila kung magkano ang dapat ninyong bayaran sa loob ng 1 year and 10 months. So, ulitin ko po, ang pagbabayad po ng sangebohom or ng casualty insurance are one-time payment lang po. Kung halimbawa, kagaya nitong pinrases ko nung nakaraang araw, ang binayaran lang niya ay 13,300. So, yung sample po ng application form at ng agreement form ay ayan,
tingnan na lang po ninyo yung itsura. Pero ipopost ko rin po ng bukod sa aking Facebook page at isi-share sa aking Facebook account. Ngayon, uulitin ko, paulit-ulit tayo, yung mga EPS na na-extend ng 1 year and 10 months, kinakailangan nyo pong i-reprocess ang inyong sange bohom or ang tinatawag nating casualty insurance. So, paano i-process? Pwede po kayong pumunta sa migrant office at mag-ask ng assistance, or kung may nakatanggap na sa inyo ng ganito na fax message, pwede pong ang amo mismo ninyo ang tumawag sa Samsung Insurance at sila na po ang bahalang mag-process. Ito po ay one-time payment lang, which is valid siya for 1 year and 10 months. So, ganun lang po siya kadali. So, ayan po ang contact number ng Samsung Insurance. Kung gusto po ninyo na kayo mismo ang tumawag, pwede din po. I-dial nyo lang itong number na to, number 5, para po makausap po ninyo ang Pilipina na doon ay nagtatrabaho. So, yun lang po. Kung may question po kayo sa sange bohom or sa casualty insurance, pwede po kayong mag-message or tumawag sa akin. Nandiyan naman sa Facebook ko yung aking number. Mag-message sa aking Facebook page, or pwede po kayong mag-direct sa Samsung kasi syempre mas alam po nila. Iyon. So, ganun lang po. Pwede din po kayong mag-comment sa baba. Ayan. So, maraming salamat po sa pakikinig. Sana may natutunan kayo sa information na aking diniscuss ngayon. Sa susunod po nating video, i-discuss ko po ang mga insurance na kinakailangan na member at nire-require na meron ang mga dayuhang manggagawa or ang EPS dito. So, yun lang po muna. At maraming salamat. Again, this is Lloydie. Thank you for watching. Bye-bye!